Welcome to Manggoyo channel. Today's video, may re-recommend ako sa inyo. Siya, pang-baby, pang-bata. Actually, pang-baby lang siya eh. Pero ginagamit to nila Tini tsaka ni Nicolas. 2 years ko na tong ginagamit sa kanila. Herbal siya eh. Pag may mga ubo, sipon, ito yung pinampapaligo ko sa kanila. Minsan lang ako mag-recommend sa inyo. Yung talagang subok na namin, tsaka subok ko. Kaya ito, ginawan ko na talaga siya ng video. So, yan. Check ko lang. Open ko lang, wait lang. Ito yung itsura niya. So, yan. Ginagamit ko to 2 years ago. Nakita ko lang siya sa TikTok. Yun. Tapos tinry ko. Pag may ubo sipon, si Nicolas kay Tini, talagang bihira ko na talaga silang maanuhan ng medicine nito. Kasi once na may mga sintomas na ng ubo, sipon, ayan, pinampapaligo ko na sa kanila to. Bali, dalawa ang ginagamit ko dito. Nagpapakulo muna ako. Then, sa bowl, nilalagay ko siya, binababad ko siya ng mga 5 minutes or 10 minutes. Saka ko ilalagay sa balde. Half lang, depende, malaki kasi yung balde namin. So, half lang. Yung regular na balde, pwede ring puno. Dalawang ginagamit ko, pero sa iba pinapakita sa video isa lang ang ginagamit nila, pero ako dalawa. Gusto ko yung medyo brown yung tubig or kulay itim na talaga. So yun lang, i-try nyo to. Tsaka pag yung mga malalamig yung pawis, ito rin yung pinampapaligo ko sa kanila. Nawawala yung lamig niya sa katawan. 'Di ba dati mga bayabas yung mga pinampapaligo. So ito tinry ko. Pero try nyo din talaga, effective po siya. Tapos ano pa ba? Basta dalawang ginagamit ko sa iba, karamihan sa video na pinapakita, isa lang ang ginagamit, pero ako dalawa. Tapos kay kuya, tinry ko din tong gamitin 3. Yan, pag sobrang may ubo siya. Yan. Yun lang. Tapos, magkano ba to? Nasa 200 plus. Tapos, click nyo na lang yung icon or link para kung gusto nyo umorder. So, yun lang. Tapos, ano ba? Yun. Tapos, kuha kayo ng planggana or bathtub. Meron naman kayo doon. Tapos, anuhin nyo sa likod. Sa likod talaga pinapatama. Tapos, pag nakababad to, ginaganyan ko pa. Pinipiga ko sa likod nila. Talagang ginaganon ko. Tapos, ano pa ba? Ganun lang. Kaya yun, nakakatipid din kahit papaano sa gamot. Malaking tulong din siya. In fairness, effective po talaga siya. Medyo makapal nga to nung unang bili ko eh. Ngayon, medyo numipis na ng bahagya. Pero dati makapal, yung laman nito eh. Makapal. So, yun, mabenta na siguro. Kaya, yan. Kaya, yun. Yun lang. So, thank you. Ano na nga ba? Tuesday. So, Thursday, shout out ulit. So, yun lang. Thank you sa pakikinig. Sabi ko nga, kung ayaw nyo panoorin, just play na lang. Ayun, yun lang. Try nyo lang. Try nyo. Effective. Andiyan na yung details kung paano gawin. Pero ako, yun yung ginawa ko. 2 ang ginagamit ko. So, yun. Para talagang super effective. Yun lang. Herbal. Yan. Yan. Basahin nyo na lang, ha? Kasi wala akong reading glass. So, yun nga. Sa mga pamangking ko, sa mga friendship, sa mga kakilala ko, na may mga babies, toddler, teenager,
pwede yan sa teenager din. Kasi pinatry ko to sa anak ko. So, try nyo. Super effective sa amin. Ewan ko lang. Pero madaming recommend na effective nga daw siya. Effective nga raw talaga sila. So, yun. Para iwas mga medicine na rin. Pero ang pinaka-tip ko, pag alam nyong binabahing na yung mga junakis nyo, sinisipon na ng bahagya, yan. Kasi once na sinipon na yan, automatic yan, uubuhin na. So, ako kasi, talagang first day pa lang, yun. The next day, paliliguan ko na sila ng ganito. Kaya yun. Kaya lagi akong may stock nito. Naubos na yung stock ko. Kasi si Nicolas last week, sinisipon siya tsaka inuubo. Pag inuubo kasi siya, sumusuka siya eh. Kaya, ayun, pinaliguan ko lang siya ng ganito. Ayun, effective din. Tsaka isa pa, distilled ang painom nyo kapag may ubo sila. Distilled water ang painom nyo. Wag yung, yung mga, yung tubig natin na mineral. Distilled po. Kasi, yun din yung napansin ko, nakakatulong din sa katinan lalamunan. So, yun lang. Thank you for watching, listening. Please subscribe. Pero kung ayaw nyo, okay lang. So, yun lang. Thank you. God bless. Love, love, love.